Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Nating alalahanin yung Noel na yan. Dahil baka balang araw, eh talagang maningin nga siya sa atin. And we have nothing to give and nowhere to run. Sinasabi ko na sa'yo, Victor, eh, lahat ng to para pabagsakin tayo. Pinlano lahat nila to ni Lisa. Pagpapalang mga kinikilos mo sa mga kaibigan mo, lalo na kay Dave. Eh siya nga nagsabi sa akin nakita niya si Atong. Baka makarating doon sa pumatay sa daddy mo. Ibig sabihin ba, naniniwala ka hindi si Lisa yung pumatay kay daddy? Anak, tapatin mo nga ako. Reunion ba talagang dahilan sa paghahanap niyo kay Atong o... may iba pa. Ano pa ba sa tingin niyo pwedeng dahilan para hanapin ni Sev si Atong dad? Hopefully by next week, pupunta na kayo ng US. Pero ayoko umalis dito. It's for your own protection. Kanino, Mommy? Wala naman akong threat na nakikita. I mean, really? Mas gusto mo tumira dito kaysa States? Nakapunta ka lang ng Amerika, nakatikim ng magandang buhay. Kung umasta ka, ganyan na. Nagiging matapobre ka. Saka hindi naman tayo laking yaman, ah. Ampon lang tayo. Sa ayaw at sa gusto mo, pupunta kayo ng Amerika. Hello, Taylor? Hindi ako magandang ibabalita sa'yo. Gusto na kaming ibalik sa States. Ma'am, bawal po tayo dito. Oh, Lisa, anong ginagawa mo dito? Dadalhin ba pa yung mga kapatid ko ulit sa States? Oo. At bakit may magagawa ka? Hindi mo sila pwedeng dalhin doon at hindi mo sila pwedeng ilayo sa akin. Excuse me, sino ka? Tinanggalan ka na ng karapatan ng batas sa mga kapatid mo dahil isa kang kriminal. Ako ang legal guardian nila. Ako ang nanay nila. Gagawin ko lahat ng gusto kong gawin sa kanila. At yan, ilayo sila sa'yo. Mommy. Ate. Alam mo, Karin, matagal na ako nagtitimpis sa'yo, ah. Pinipili ko ang sarili ko hindi ilabas ang katotohanan dahil alam kong mahal ka ng mga kapatid ko. Pero ngayon, hindi na ako natatakot ipalabas na inosente ako. Ate, tigilan mo na nga si Mommy. Isa, hindi mo siya Mommy. At hindi ako titigil at hindi nyo nalalaman ang totoo. Binulag kayo ng babaeng yan. Binulag ng kayamanan para makalimutan ang pamilya natin. Ito, tignan mo. Akin na. Ito yung adoption papers namin. Ito yung sulat mo na pumapayag ka na ampunin kami ni Mami Karin. Hindi ko sulat yan. At wala akong sulat sa DSWD na nagsasabing ipinapaampun ko kayo sa babaan yan. At may katibayan ako na hindi yan totoo. Kaya itong pagkuhan ni Karin sa inyo, yung inagaw kayo sa akin, ginagawa lang niyo yun para parusahan ako. Hindi pa sapat sa'yo na nakulong ako sa isang kasalanan na hindi ko naman ginawa? Pati pa ba mga kapatid ko kukunin mo sa akin? That's a lie. Kung gaganti ako sa'yo, hindi ko na sana tinuloy na para mga sariling anak si Taylor at Isabel. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin eh. Dahil kahit pinatay mong asawa ko, kahit kailan, hindi ko sila tinuloy na parang iba. Kaya alam ko, kahit na ano pang sabihin mo dyan, kahit na ano pang ilabas mo dyan kasinungalingan, hindi sila maniniwala sa'yo. Kasi alam nilang minahal ko sila ng parang tunay na anak. Mapapaniwala mo yung ibang tao, pero ako hindi. Alam ko sukdulan ang galit mo sa akin. At ang pamilya ko, ang mga kapatid ko, ang totoong sentensyang ipapalasap mo sa akin. Kaya ito, sasabihin ko to hanggang sa kamatayan ko. Hindi ko pinatay ang asawa mo. Hindi kami nagkarelasyon at hindi ako masamang tao. At papatunayan ko yan sa mga kapatid ko. Kaya walang kwenta itong pagtatalo natin. Dadalhin ko to sa korte at malalaman natin kung sino totoong sinungaling. Ipapabukas ko ulit ang kaso ko para malaman nilang lahat na hindi ko pinatay ang asawa mo. Ilalaban ko kayo sa ayaw at sa gusto ninyo. Ako ang pamilya ninyo. Ako ang kadugo ninyo. Hindi siya. Kaya wala siyang karapatan na ilayo kayo sa akin. Isabel! Umusap tayo, anak. Umusap tayo. Dito lang ako, please. Ako na doon. Isabel. Isabel, please. Please open the door. Dito lang si Mommy. Kausapin mo ako, anak. Kausapin mo ako. Dito lang ako. Karin, anong nangyari? Sila isa. Napunta dito. Dala-dala niya yung mga adoption papers. Alam na pala niya wala loob. At ilalaban niya sa korte yun. Ang nakakaalam lang nun, ikaw, yung social worker, ako, paano? Pero di ba nakulong na yung social worker recently? Hindi ko alam. Hindi ko alam baka may kinalaman sila. Isa, hindi ko alam. I don't know. Paranoid na ba ako, Victor? Sobra natin to. Huwag kang bibitiw, Karin. Huwag kang bibitiw. Mapunta lang ako school. May Saturday class ako. Sige. Lunat ka. Sir. Samantha, papasok ko sa school ngayon. Sandali lang to. Pwede ba muna tayo mag-usap? Mauwi lang to sa away. Sev, hindi ako makikipag-away. At pagod na din ako sa away. Ano ba sasabihin mo? Sev, mahal na mahal kita. At gagawin ko ang lahat para sa'yo. At alam kong mahal na mahal mo din ako at gagawin mong lahat para sa akin. Ganun, kailangan patunayan niyo sa akin. Eh, kailangan pa ba patunayan niyo? Ha? Alam mo namang mahal kita eh, di ba? Hindi, Sev. Kailangan. Kasi, ano bang pwede kong gawin para maging maayos tayo, ha? Pakasalan mo ako, Sev. Pakasalan mo ako, Sev. Doon din naman tayo pupunta, di ba? Bakit hindi pa natin gawin ngayon? Ay, huwag mo naman akong biglayin. Alam mo naman hindi pa ako handa, di ba? Hindi ka handa? O hindi ka sigurado na ako ang gusto mong makasama habang buhay? Fair naman ang tanong mo. Sev, ang tagal na natin. Simple lang ang gusto kong malaman. Dapat alam mo na yan. Steph, huwag ka na sumagot. Dahil puro kasi nungalingan lang naman ang maririnig ko. Mabuti pa tapusin na lang natin to. Break na tayo. Rin matanggap na kahit pinatunayan ko nang hindi ko sila pinaampon, hindi pa rin ako tinanggap ni Isay. Lisa, baka nabigla lang ang mga kapatid mo. Hindi sila handa sa ganong komprontasyon. Pasensya ka na. Hindi ko talaga napigilan yung nararamdaman ko. Nadala ako ng galit ko. Lisa, naiintindihan kita. Pero sana intindihin mo rin si Isabel. Mahigit 6 na taon siyang kinupkup ni Karin. At hindi madaling tanggapin ang ganong klaseng revelasyon. Pero desidido ka na ba sa sinabi mo kanina? Na gusto mong dalhin sa korte ang iligal na pagpapaampon sa mga kapatid mo? Oo. Desidido na ako. O, Sev, narinig ko nagtatalo kayo ni Samantha. Ano ba yun? Anong nangyari? Nakipag-break na sa akin si Samantha. Ha? Bakit? Masa susunod na natin pag-usapan to. Dami pa akong asikasuhin. Mauna na po ako sa opisina. Sabay na ako, kuya. Sabay-sabay na tayo malis mamaya. Maaga pa naman eh. Let's have breakfast. Alam ko, apektado kayo sa nangyari kahapon. Pero pamilya pa rin naman tayo, di ba? Ang sabi niya, ate, ilalaban niya yung tungkol dun sa illegal adoption papers sa korte. Sana huwag na natin paabutin dun. Malapit nang mag-18 si Isabel. By then, we're both of legal age. Pwede na kaming mamili kung kanino namin gusto sumama. No, Taylor. Sa akin lang kayo. Hindi ko naman alam na may mga anomalies pala yung pag-aampo ko sa inyo. Kaya nga minahal ko kayo para makatunay kong anak, hindi ba? Does that mean nothing? Napaka-unfair naman nun. Mas unfair kay ate. Siya yung nawalan ng pamilya. Hindi lang siyang nawalan. Baka nakakalimutan niya yung ginawa niya sa una kong asawa. Our sister's not a murderer. Napagbintangan lang siya. Oh, come on. Ikaw 'to nagsasabing you're old enough to make your own decisions, but you still believe in fairy tales? Kilala ko ang ate ko. At kadugo namin siya. Kaya kung may sasabihin ka pang masama sa kanya... Pwede ba? Tama na! Kung ganito lang, ayoko na! Hindi na ako maging bahagi ng pamilyang ito o ni ate! Isabel! Isabel! Hayaan mo muna sila. Hayaan mong humupa muna ang galit nila. Mami, mabuti po hanggang maaga. Kunin ko na rin yung mga naiwan ko dito. Break naman na kami ni Sev. Samantha, baka pwede pang ayusin yan. Hindi naman pwede na basta-basta na lang kayo matatapos ng ganyan. Mahal na naman ang isa't isa, di ba? Mami, ako po sigurado ako na mahal ko si Sev eh. Siya yung hindi sigurado. Ayoko namang ipilit yung sarili ko sa taong hindi siguradong mahal ako. Natatakot ako, Victor. Kapag umabot to sa korte, baka lumabas na akong nasa likod ng lahat. Hindi tayo papabayaan ng mga kaibigan natin, Karin. Alam mo yan. But I'm concerned that if this drags on, lalayo ang mga kalooban ng bata sa'yo. Mabuti siguro, tayong lumapit kay Lisa. Magharap-harap tayong lahat. Let's settle this issue once and for all. No. I won't bow down to Lisa. Let's set aside pride, Karin. Kung magpapakumbaba ka kay Lisa, makikita ng mga bata ang sincerity mo sa kanila. Baka ito lang ang paraan. Sir Noel, breakfast or coffee? Coffee. Sige po. Good morning. Sige, pag-isipan ko. Bye. Lisa, sino yung tumawag? May problema ba? Si Karin. Bakit daw? Imbes na umabot kami sa korte, mag-usap na lang daw kami tungkol sa mga kapatid ko. Anong sinabi mo? Sabi ko, pag-iisipan ko muna. Hintayin ko muna yung opinion mo. Hindi mo naman kailangan gawin yun, Lisa. Magkasama tayo sa plano, di ba? Importante sa akin desisyon mo. Salamat. Tawagan mo siya, Lisa. Sabihin mo pumayag ka na. Sabihin mo gusto mo siya makausap mamayang hapon. Pero dito sa bahay. Good morning, Miss Alvarez. Good morning po, ma'am. Good morning, class. Good morning ho, ma'am. Napadaan ho kayo? May papakiusap sana ako sa'yo, Lisa. Tungkol sa vocational program, nag-take kasi ng leave si Edward at araw din yun. So, mag-isa na ngayon si Mr. Monzon na nagtuturo sa lahat ng classes doon. Tutal, hindi ka naman full-time sa pagtuturo ng high school dito. Baka naman pwede mong tulungan si Sev. Okay ho, tutulungan ko kayo. Thank you. Pero okay lang ho ba? Silipin ko lang po muna ngayon. Tapos bukas na ako magsa-start. May appointment kasi akong importante mamaya. Oo naman, Miss Alvarez. Maraming salamat talaga, ha? No problem. Thank you po. I'll get back to class. Sure. I'll see you later, okay? Okay. Bye. Akyat na po muna ako. Good you're home, Ernie. I freed my schedule para samahan kita sa bahay ni Lisa. Inibita ko nga si Dave, pero para buo sana yung pamilya, pero may importanteng lakad daw siya. It's okay, Victor. And thanks. I really need your support later. Karin, don't worry. You are a good mother to Taylor and Isabel. Lahat ng kailangan nila, binigay mo. Hindi lang financial, pero emotional support din. Hindi ka nila iiwan basta-basta. I'm sure of that. Okay? Nabalitaan ko, break na sila ni Samantha. Kaya pala wala sa focus si Sev. Lisa, paano kung ligawan ka ulit ni Sev? Hudyat na ba ito upang dinggin ang sumisigaw na pag-ibig? Mamaya kapag tinanong ka ni Karin, huwag ka magpapadala sa kahit anumang emosyon mo. Lisa, kinugkog ko yung mga kapatid mo kasi sa tingin ko, yun ang makakatulong sa paghilom ko. Ang hinihiling ko lang eh, kasama sila ng mas madalas. I'm staying with Mommy. Hindi ko siya pwedeng iwan. Pintada.